Hello guys! Welcome, and welcome back to my YouTube channel. This is your Junray PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-lock, or secure ang mga lumang account sa Facebook para iwas sa mga stalker na hindi mo kilalang tao. Kung gusto mong malaman ang tricks na ito, keep on watching. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Pindutin ang Facebook app at mag-login. Pindutin ang tatlong linya. Punta muna tayo sa ating profile account. Pindutin ang tatlong tuldok. As you can see, wala pong nakalagay na profile lock. May ibang paraan po tayo na ma-lock ang ating Facebook profile basta sundan mo lang itong tricks na ito. Pindutin ang View As. Ito po yung makikita ng mga stalker mo kapag hindi nakalock ang Facebook profile mo. Pindutin ang back button. Pindutin ulit ang back button. Pindutin ulit ang back button. Scroll down. Pindutin ang settings and privacy. Pindutin ang settings. Pindutin ang profile settings. Pindutin ang privacy. Dito sa privacy shortcuts, pindutin ang check a few important settings. Dito sa privacy checkup, pindutin ang who can see what you share. Pindutin ang continue. Dito sa phone number, pindutin ang public. Kapag may nag-pop up, pindutin ang friends or only me. Dito naman sa email, pindutin ang public. Kapag may nag-pop up, pindutin ang only me. Dito sa birthday, dapat naka-friends, or only me. Dito sa hometown, at current city, dapat naka-friends, or only me. Dito naman sa work, dapat naka-friends ito, or only me. Dito naman sa education, dapat naka-friends, or only me. Dito sa who can see your friends list on your profile, pindutin ang public. Kapag may nag-pop up, pindutin ang only me. Dito naman sa who can see the people, pages and lists you follow, pindutin ang public. Kapag may nag-pop up, pindutin ang only me. Pindutin ang next. Dito sa feature posts, pindutin ang public. Piliin ang friends. Dito naman sa stories, pindutin ang public. Piliin ang friends. Kapag may nag-pop up, pindutin ang save. Pindutin ang back button. Pindutin ang next. Pindutin ulit ang next. Pindutin ang review another topic. Pindutin ang how people can find you on Facebook. Pindutin ang continue. Dito sa who can send you friend request, pindutin ang everyone. Kapag may nag-pop up, pindutin ang friends of friends. Pindutin ang next. Dito sa phone number, at email, dapat naka-only me lang. Pindutin ang next. Pindutin ulit ang next. Pindutin ang review another topic. Ayan na guys, tapos na po tayong mag-set up sa privacy check. Pindutin ang back button. Dito sa who can see your future posts, dapat naka-only me or friends lang to. Pindutin ang who can see your story. Pindutin ang friends. Kapag may nag-pop up, pindutin ang save. Pindutin ang back button. Dito sa who can send you friend requests, dapat naka-friends to friends po ito. Pindutin ang back button. Dito sa privacy, pindutin ang profile and tag. Pindutin ang who can post on your profile. Piliin ang only me. Pindutin ang who can see what others post on profile.
Piliin ang friends of friends, or friends. Pindutin ang who can see post your tag in on your profile. Dito dapat naka-friends of friends, or friends ito. Dito naman, dapat naka-only me din ito. Kapag tapos na po tayo mag-set up sa profile and tagging, pindutin ang back button. Pindutin ang public post. Kapag dito na kayo sa public post, scroll down lang. Dito sa who can see your followers on your timeline. Dapat naka-friends lang ito. Dito naman sa public post notifications. Ang pipiliin po natin ay ang only me. Dito naman sa public profile info. Piliin lang ang friends. Kapag na-set up mo na lahat, balik po kayo sa Facebook profile. I-turn on lang natin ating Facebook profile guard para safe, at hindi ma-download at ma-screenshot ang profile picture sa mga stalker. Ayan na guys, meron na po tayong profile guard. Kung wala pa po kayong Facebook profile guard, meron po tayong dalawang video tutorial na How to Guard Your Facebook 2022, Easy Steps, Tagalog tutorial, at paano mag-profile guard sa Facebook 2022, old account, 100% legit. So pwede nyo kung panoorin pagkatapos nitong video. Magla-login lang po tayo ng ibang account kung anong itsura ng ating Facebook profile account. E-search lang natin ang ating Facebook account. Ayan na guys, ito po ang itsura ng ating Facebook account kapag sine-search ng mga stalker mo. Ang makikita lang natin sa baba ay ang cover photo lang. Kapag pindutin po ng stalker ang inyong friends list ay hindi po niya makikita kung sino ang mga friends mo. Dito naman sa About Info, hindi din nila makikita ang personal information mo, tulad ng birthday, email, phone number, at address mo. Dito naman sa profile picture mo, hindi din nila ito ma-screenshot. Ayan po guys, may lalabas kapag in-screenshot po ang ating Facebook profile picture. At hindi din nila mada-download ang ating Facebook profile picture. Dito din sa cover photo hindi din nila mada-download ang ating cover photo. Kapag pinindot po natin itong tatlong tuldok, wala pong nakalagay na save photo. Sa mga nagtataka, kung bakit walang Facebook lock sign, sa mga lumang account ay hindi na natin malalock ang ating Facebook account kasi tinanggal na ni Facebook ang lock sign sa mga old user account. Pero sa mga bagong account sa Facebook ay pwede po natin malagyan ng locked icon ang ating Facebook profile. I have a video tutorial here kung paano i-lock ang Facebook profile 2022, for new account only. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo lang ito sa mga kakilala, kaibigan, at kapamilya para alam din nila ang tricks na ito. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.